So yan mga par, good morning. At ayan, araw ngayon ng Lunes, Pitsa 21. At ito na nga po yung pa-check up namin sa aking anak, pa-laboratory. Yan. At sana pag-check up sa anak ko ngayon, at sana okay na yung sakit niya. Sana kumbaga magaling na, para di na tayo mabahala na iniisip na baka biglang atakehin na naman yung anak ko. At sana tumalab na yung gamot na antibiotic na pinag-inom niya. At ayan, dami ko ng pikas sa mukha. Simula nung nagbilad-bilad tayo, yung mukha ko, pikas. At sarado muna yung tindahan namin. At yan si Bibi, ayan, hindi na siya lagi na siyang uminom ng tubig at laging may dalang tubig na baon yan. Yan na yung niya, kakambal niya lagi yung tubig, na dati mahirap pa inom ng tubig, ngayon lagi nang may hawak na tumbler. At yan ang aking asawa na maganda. Ay, magbabitamins mo. Malupit eh. Kung kailan paalis na, saka naalala yung vitamins niya. Toyota Light is na pag in-start, one click. Yun sana magmumotor lang sana kami ngayon, kasi para tipid sa gas sana. Kasi maggas ako ng 100, balikan na yun, may sobra pa. Kaso yun nga, masama yung panahon ngayon dito sa Bicol, gawa nga nang meron tayong low pressure. Kaya sabi ko, magban na lang ako, kasi baka abutan kami ng ulan, kasi yung ulan mabugso-bugso. Kanina umulan, kanina umaga, ngayon wala naman, tapos makulimlim. Kasama ko yung anak, siyempre baka magkasakit pa. Kaya okay lang kahit gumastos ako tayo sa gas, kasi gagasolinahan to 500. Kung motor 100 lang, okay lang gumastos sa gas, basta di maulanan yung bata. Kaya ayan, abang-abang na lang tayo kung ano ba yung resulta. At pagka laboratory sa kanya, pupunta na kami dun sa clinic para tingnan kung okay na. Yan, let's go! Atras. Okay, bago umalis, Salub da Cruz muna tayo para ingat tayo sa biyahe. Sabi ko sa inyo, pag sumasakay kayo, sumakay lang. Ako bahala, ako nagdadrive. Nakikita ko yan. Sana makaan tayo. Pasahero. Let's go! Ayan po, malapit na kami dito sa Nabua. At dahan-dahan lang kasi yung takbo namin, kasi nahihilo daw yung anak ko. Dito na kami. Nabua na sentro. Diyan ako dati nagpa-inject, animal bike. Alam na kung ba't traffic, kasi may nagka-traffic. Nabua na, papunta na ang Erica.
Sigira. Yan yung hospital. Tapat lang ng Sigira College. Hanap tayo ng garahe. Happy Christmas. Ilan pa lang madami ka? May fish mas dala. Pati ko. Ayan po. Papunta na kami dun sa loob ng ospital at bawal ako dun mag-video. Ayan. Baba na. Sarado muna yung sasakyan. Yun. At ayan po, nakalabas kami dito sa Hospital Valley, nakapag-palaboratory na. Tapos yung bayad dun sa palaboratory ay 260. At ito na po yung result. Pupunta na kami dun sa sa clinic nung doktor para basahin. Para basahin kung ano na, kasi di ko to alam. Yung doktor lang yung may alam nito kung ano na yung resulta. Ayan. At ito yung sasakyan nila. Sasakyan na gagamitin. At let's go na kami. Ay, init. Ayan. Di ibig sabihin yung garahe natin San Gina. Hindi ko easy, basta kami na muna bumaba. Kaya gagarahe na San Gina. Lakad na lang tayo para sigurado. Ginugil mo na baga. Kaya nga eh. Google mo ulit para Palit bago pa ako nag-unga. yung araw. Ano? Sa bago pa tapos. Ito naman pala nakabutak. Kasabot pa na kanina eh. Pwede mo ito Google. Abang nag-under kita. Yan. Atras. Matang Christmas pa. Init. Seatbelt. Sinom ng tubig. May motor sa likod? Wala. Ulit at nagapay ito pala sa tingnan. So ano? Yan natin tubig. Ayan po. Atras at diretso kami dun sa ano. Talaga sa naman. Sa naman ipurtas yan. Narero ba di ko? Pasan. Ayan, diretso. Itatry ko, Lolis ngayon, itatry ko kung makahabol tayo dun sa bato pag kaya ng oras. Asan ba? Ilang ilang meter? Kasi ginugil namin, di naman alam po yung yung clinic. Google Map. Asa naman? Dito na baga tayo. Laro ako. Ano na? Diretso? Ito. Ha?
the building. Ano nga ran? Clinical Kapitan. Oh, Santa Maria Josepa Hospital. Saan na? Saan dito? Pag-ungar dito na. Ay, nagtatanong kami doon sa enforcer kung saan ba. Ano saan daw? Saan ba? Kabilo building. Hadto ba? Kamuhi. Ano ba? Kabuhi. Naghanap kami ng clinic at yung kasama ko naglalakad. Palma. Ito. Erin B. Palma. Saan yung garahe niya? Dito na po kami. Kaso, naghanap na ng garahe. Babangan anak, maghanap ako nak ng garahe. Dito na po yung ano, yung clinic. Ayan po. At doon na sila misis sa ano, sa clinic. At ako dito ko sa ano, gumarahe ko dito sa may gasolinahan. Ayan. Tatanong ko muna dun sa buhay ng gasolinahan kung pwede ko tong iwanan para pumunta ako dun sa clinic. Gasolinahan. Wala kasing garahe yung ano, clinic. Tinatawag ako ng asawa ko. At ayan po, dito na nga sila. Yung schedule pala dito 2 to 5 yung doktor. Yung nagkamali dun sa ospital kasi nilagay nila AM. Sabi nga dun sa ano, sino sabi dun? Dun sa receptionist daw. Alam daw naman nila na 2 to 5 yung schedule ng doktor, ba't nilagay AM? Di bali na. At siguro hantayin na lang namin mag alas 2 dito. Di ibig sabihin hindi na ako makakahabol dun sa ano ba to, dun pa by project. At siyempre kain muna kami. Nagyayang kumain yung anak ko. Kasi babalik kami dito bago mag alas 2 para kami yung mauna. Ay pwede naman siguro mag ano ka na, palista ka na. Naglista na ako. Naglista ka na para sigurado nang una tayo. Sabi nga ng ano, Oo. Mo lang kayo ma'am, magkaon muna. Oo, kain muna kami. At Tapos ba naman ng hapon? gala-gala muna siguro kaysa pag umuwi po kasi kami, magagasolina na naman ako, 500, another 500. Hintay na lang, konti na lang. Hintay na lang kami dyan. Anong oras na ba? To 12 na. Nag-alas 12 na. O dyan na lang kami sa sentro, Sa mall na lang para sa mall. Anuin ko muna yung anak ko. Ayan, let's go! Mamaya na natin hindi pa kumakain. Electric pan daw.
Sige, salamat. Punta muna tayo ng... Saan ba tayo, baby? Jollibee? May baon kaming kanin. Ayan. Jollibee na may kanin na dala. Tipid. Kailangan magtipid. Wala pa tayong sapat na ano, budget. Kaya tipid-tipid lang ang importante. Ang importante ay mabusog. Ayan, dito na kami sa LCC malapit sa Jollibee. Nagyayang kumain yung anak ko sa Jollibee. Ito yung Jollibee, kaso ang problema, walang garahe. Ibababa ko na lang sila dito, tapos ako maghahanap ng garahe. Ay dito, mag-hazard ako. Kaso pag dito na tayo. Saktuhan lang yung ano nito, garahe natin. Kasya kaya? At ayan, nakahanap na tayo ng garahean. Kasi may lumabas. May bayad yung parking dito. Buti nakahanap agad tayo ng ano, garahe. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Okay na. May 20. Ah? 20. Invite tayo sa ano, parking. Kaya 20. Sticker oh. Sa YouTube yan. Parang piso. Oo. YouTube. Yan binigyan natin ng sticker si Kuya. Yung nag ano sa parking. Right, at punta kami sa Jollibee. Sila na niya bumaba na. Ayusin ko pa tong ano, sasakyan. Kasi kailangan tanggalin yung battery. Kasi grounded ata ito. Pag di tinanggal yung battery, pagbalik namin yan, lobat, hindi ka ito ma-start. Pagpatay ay. Kailangan bunutin yung battery niya. Kasi pag automatic pagpatay ng ignition, umiilaw yung headlight niya. Ay, init. Ay. Jollibee. Daming tao. At sa taas kami ni Bibi. Dito ang taas at nag-CR yung anak ko. Yan sa loob. At ayan, wala pa yung asawa ko, nasa baba pa. Order. Dito muna kami ni Bibi sa ano, sa upuan. Tanggalin mo yung face mask mo. Bulusan mo na yan. Daming customer, tanghali na kasi. Dito yung asawa ko. Upo ka muna. Lilipat tayo pagkatapos dyan, kabila. Aten po, wala pa yung order. At pag kaya pa ng oras baka dito, punta kami sa ano guys, sa ano, para makapaglaro-laro yung anak namin malibang. Kasi lagi na lang sa ano, sa bahay yan.
yung labas at yung nandun naman sa labas yung van. Ayun, nakikita namin. Ano lang to, siguro bukas mga kasama na ako sa kay Mura kasi doon daw yung gawa bukas. Nakita ko dito sa group chat namin, doon daw kay Mura yung gawa bukas. Mga siguro maghapon kasi alas 2 yung ano doon, baka ano yun ko na to, igala ko na yung anak ko. At itong pinag-Jollibee namin, doon ako kumuha sa ano, doon ako kumuha sa galing sa sponsor na pera. Yung 8K na hawak ko. Kasi wala pang sahod. Sa susunod na lang na sahod na ano. Bawi na lang tayo, bawi. Daming tao lagi. Laging may nakasiksik sa ilong. Kasi barado yung ilong. Mamaya lilinisan to. Wala pa yung order namin. At ito na po yung order. Anong happy? Paano ka naging happy? Ilang percent? Ha? 1 million? Talagang happy talaga na gusto. Ice cream na naman. Kanin muna. Kanin. Ba't tatlo yung in-order ni mama mo? Ay, tatlong chicken na ano. Ito yung photo ko sa aming kumain. Maya-maya punta na kami dun sa clinic. Pasok daw muna kami sa LCC, sabi ng anak ko. Ayan, uwi na kami. Picture daw siya. LCC. Tara na, tawid na. Saglit. Let's go. Oo. Tada! Bawal daw mag-vlog, sabi ng anak ko. Ayan po, alas 2 na. At balik kami dito sa ano, dito sa clinic. Yung mag-ina ko nandyan na sa loob. 2 to 5 daw yung check up. Alas 2 wala pa yung doktor, pero nakapalista na kami dyan. Ayun, time check, alas 4 na. At ayun po yung resulta ng pag check up dun sa anak ko. May kunti pa raw po na ano, nana. May kunti pang nana. At bibili pa rin kami ng gamot. Bibili pa kami ng gamot para uminom siya ng gamot ulit. Kasi 5 days pa ulit na inuman ng gamot. Yan. At sabi nung ano, kahit di na lang kami bumalik na magpa-check up, basta yung gamot ituloy-tuloy lang. Pag naubos na, okay na raw po. May natira pa daw po na kasing ano, nana. At nagyayang maglaro. Pagbibigyan natin. Alas 4, time check. Umuulan na pa. Tapos yung ano, yung bayad sa check up ay 200 na lang. Kasi ano na lang daw, ano yun? Follow up check up, kaya 200 na lang. Ha? Kaya 200 na lang yung
hiningi na bayad. Pero kung check up mismo, 400 daw. Eh follow up na lang kasi galing kaming ospital. Kaya 200. 200. Tapos bibili pa ng gamot. Yan. At ayun, salamat ulit sa sa mga sponsor na tumulong sa amin. Salamat Kuya Jojo at Ate Iba and Kuya Rooney. Salamat ulit sa inyo. At siyempre sa lahat na sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. Gala daw muna, sabi ng anak ko. Lalaro dito sa Gaisano. Sabay ngayon lang kami ngayon lang kami nakapagbanding. Bukas tutulong na ako dun sa Pimpaway. Kailang mura ata yung gawa namin. Gaisano. Hanap tayo ng parking. May parking ba doon? Dito na kami sa papunta ng mall. Vlog siguro. Oh. Shout out ka. Natakot makita sa vlog. At ayan, dito na po kami, nakaparking na yung van. At papasok na kami. Nagaray. Dito na, gusto magpa-enroll dyan. Taekwondo.